Hello everyone! Recently, the southern part of Bicol Region and other areas of Visayas were shaken by a magnitude 6.6 tectonic earthquake. Now what causes an earthquake? We simply define earthquake as the shaking of the earth due to the quick release of energy that travels through the earth. According to volcanologists, epicenter of the earthquake is located in Catayngan, Masbate. Now let's take a look at the damages brought by this earthquake to establishments and infrastructures in Lindo Love Life. Ayan. So, lumindol ko dito ngayon sa Pulangit. Pongga na yung mga suga! Ano grabe kita, Brad? Grabe kita yung kahoy, oh. Oh my God, may linog. Pwede ka kusog. So, walang kahoy, walang brother. Ang kahoy, wala tanawa. Dako-dako na gitna. Grabe kasi hinay-hinay pa dakagina pang syakit ko sa imo. Ito balang kahoy nga dako-dako sa Angelico, brado. Brado. Suga ay kalaluoy mo ka liburo. Oo, grabe as in. Oo, gani. Jim, hindi api ko na ano ko sa computer, sabihin ko, ano ko naman, hindi na ko mundo. Wala pag ako niyo. As in. Wala mo kapag sabihin, no? Kaya. Gabi kita yan. Hindi ko wala ramang gapon or ano lang. Bilingin na ako nulo. Hindi ba? Grabe kita linog ba kaskin? Oo. Ang kahoy ganito sa Angelicom na to. Ato ba lang sa Guao, ang taas.
As in niya, ginauyog. Wala na ah. Aftershock na dugay-dugay ba? Hindi ko na magsulod ya, Brad. Hindi ko na magsulod kay gagiliyo pa man ang tanan, no? Bambam, babay na Bambam.